first is pagsamahin lang natin yung ating egg and Milo. So, isang itlog at 2 sachet ng Milo ang ating gagamitin dito sa ating Milo cake. Using a wire whisk or a fork, haluin lang natin ng mabuti ang ating Milo at egg. Kapag naging liquidy na siya, pwede na nating ilagay or i-transfer ito sa ating container. For this one, gumamit ako ng llanera and nilagyan ko siya ng cling wrap para madaling tanggalin yung ating Milo cake. So, salain nating mabuti para sure tayo na wala talagang mapapasamang buong Milo. I cover it with cling wrap or you can use aluminum foil para hindi siya matuluan ng tubig habang nag-i-steam. Kapag kumukulo na ang tubig, steam it 10 to 15 minutes in a low to medium heat. And we're done! Let's transfer it sa ating plate. So, ito na yung ating Milo cake and maliit lang siya at saka manipis. As you can see guys, ang ganda ng itsura niya and ang pino nung pagka-cake niya. So, lagyan ko lang siya ng pinaka-icing niya. So, itong nilalagay ko is Milo lang din. Tinunaw ko lang siya. Depende sa inyo kung ano gusto nyong ilagay or pwede din naman na wala. And we're done! Enjoy your Milo cake! Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye!